habang may proyekto ang gobyerno. At kaugnay dyan, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, bukas siya sa naturang ideya na imbestigahan itong flood control projects ng gobyerno. Punto pa ng Pangulo na mayroong mga flood control. Yun nga lang, na-overwhelm lang daw ito dahil sa sobrang dami ng ulan. Di kaya kinaya ng project at nagdulot ng matinding pagbaha. Dagdag pa ni Pangulong Bongbong Marcos, epekto ito ng climate change. Atty.Sal, sapat ba yung kasagutan na na-overwhelm ang mga flood control projects natin na hindi maka-withstand sa current hagupit ng ating kalikasan? Katotohanan niyan, hindi na-overwhelm, kundi hindi talaga ng trabaho yan. Saka isa pa, yung pondo dyan, hindi nila malaman kung saan napunta. Kaya, hindi nagkaroon ng fulfillment yung proyekto. Kung matatandaan mo, doon sa Bicol, they were saying that yung dredging operations, for 15 years, hindi nila nagalaw kasi hinito yun. O doon lang, talagang magkakaroon ng problema sa baha. Kaya nagkaroon ng baha. At sinabi din ng Office of the Civil Defense na posibleng may pagkukulang din sila sa nangyaring pagbaha at maraming lugar sa bansa naging epekto ng bagyong Christine. Atty.Sal, ano ba itong pagkukulang na sinabi ng Office of the Civil Defense? Di ba enough yung plan nila for to evacuate, no, early evacuation, or to really ipilit talaga yung evacuation dun sa mga kababayan natin? Ibig sabihin, kulang ang preparasyon. Di ba palagi na natin sinasabi? Every year, alam naman natin na yun ang problema ng pansalitan. Pati nila nagagawa ng paraan. And may ilan sa ating mga kababayan na kapansin ni Atty.Sal na bakit puro flood control project ang ginagawang programa ng gobyerno? Bakit daw hindi magsagawa ng mga tree planting activities na mas marami maidudulot ayon sa tingin mo, Atty.Sal? Yung bilyong piso na inilaan sa flood control projects pero lahat ay naririnig na restoration sa ating mga kabudukan, yung mga ganitong klase activity, Atty.Sal, ano? It's very, ito po ay seryosong activity na may matinding, magandang epekto sa ating kalikasan. At the same time, advocacy din ito ni Pastor Apollo Tubuloy. Hindi ba? Palagi na rin natin sinasabi sa programa, dito sa programa ito. Several years ago, nung ako'y nakarating sa Singapore, nakita ko yung kagandahan ng pagtatanim. Pulong kahoy sa lahat ng kalsada nila. Sabi ko, puro kahoy, yung prutas, para may mga kain. Pero hindi naman ginagawa ordinaryo naman ang pagtatanim. Kaya nga yung ginawa ni Pastor Dumo dito sa lugar niya, di ba? Nakita ko doon na talaga nag-lucky yan. Walang baha. And Atty.Sal, ano? Speaking of tree planting activities, abangan ninyo ang nationwide tree planting activities na inorganisa ni Pastor Apollo Tubuloy this coming November 16. Bukas po ang ating mga kababayan na sumama dito sa Isang Puno, Isang Bayan, isang nationwide tree planting activity. Inuulit ko po, November 16, 2024, Sabado po yan, nationwide po yan, na makikisa po lahat ng mga taga-KOJC at even non-KOJC ay pwede pong lumahok. At Atty.Sal, maiwa tayo, isa na namang sasakyan na pagmamayari ng Senador ang dumaan sa EDSA Busway na nagawa pang takasan ang mga traffic enforcers. Ayon naman sa liderato ng Senado ay dapat nang i-reveal ng Land Transportation Office kung sino ang nagmamayari ng sasakyan at plaka. Narito ang balita ni Carlo de la Peña. Linggo ng gabi ay isa na namang SUV na may plakang 7 ang dumaan sa EDSA Busway. Sa Facebook page ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAI, ipinakita kung paano ito nakatakas sa pagkakahuli ng mga otoridad sa Guadalupe northbound lane. Nakasulat rin sa post na nagtangka pa ang driver na sagasaan ang traffic officer. Dahil dito ay hinikayat ni Senate President Francis Chis Escudero ang Land Transportation Office na pangalanan na ang may-ari na nasabing SUV at protocol plate. Hiniling ko na sa LTO Carmen, kung sino nga ba ang pinagkakakilanlan ng may-ari at gumamit itong kotse ito, pati na rin yung plaka para malaman ko ito nga ba isod sa isang membro ng Senado. Ang protocol plate na 7 ay naka-assign sa isang senador na hindi naman kabilang sa listahan ng opisyal ng gobyerno na may pribilehiyong dumaan sa busway. Bukod sa mga bus, ang pwede lang dumaan dito ay ambulansya,
fire trucks, police vehicles, service vehicles na nagtatrabaho para sa EDSA Busway Project at ang protocol plate na 1, 2, 3, 4 at 5 o ang President, Vice President, Senate President, House Speaker at Chief Justice ng Korte Suprema. Sinabi ni Escudero na kapag mapatunayan na isang senador ang nagmamay-ari ng sasakyan ay inaasahan na lalantad ito at utusan ng driver na harapin kung anuman ang kaparusahan. Kailangan lamang ulit presenta yung sarili nila, magbayad ng fine, at kung may paglabag doon sa paggamit ng protocol plate, ay surrender yung protocol plate. Ang mga violators sa EDSA Busway ay pagmumultahin ng 5,000 piso para sa first-time offenders, 10,000 piso para sa second offense, 20,000 piso sa third offense, 30,000 piso naman para sa fourth offense. Kabilang na dito ang pagkakasuspinde o posibleng pagkakarevoke ng lisensya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Ayun, Atty.Sal, babala dun sa mga pesyalis ng pamahalaan na huwag abusuhin ang kanilang mataas na posisyon para dumaan sa EDSA Busway. Alam mo yung 7 na yan, yung bawat senador, humihingi sila ng extra plates. Kasi yung mga ibang kotse nila, nilalagyan nila. Kaya talagang galing yan sa isang miyembro ng Senado. Ang tanong siguro maganda, escalate dyan. Sana ang escalate, maabot ng mga 7 hanggang 10 million yan. Iko, more than pa nga. Ibig sabihin, ganun kayaman ang senador na yan. Senador na pumasok dyan, dati ng mayaman, wala problema kung dati ng mayaman. Pero kung hindi, may problema na naman tayo. Pareho yan ni Teacher Stella sa Pariginan. Kaya, pati yung isa pa, yung isang congressman at chairman dyan sa Quad. Diba? Meron ulit pro pa, 27 million yata. Pero alam mo, hindi ko naman maintindihan kung bakit yung mga dumaran dyan sa busway ay hindi nila mahinto. Sapagkat, mahaba yan, di ba? At marami nagbabantay. May mga telepono naman sila, walkie-talkie. They to do is, ipahintuin niya yan. Palapit na sa inyo dyan. Arangan nyo. Pati nila magawa. O yan ang hindi ko maintindihan din. Actually, ginagawa pa rin naman nila yung trabaho nila, Atty.Sal. Buti lang at sa panahon natin na ngayon, kaya mag-document ng mga cellphones, kaya hindi nakakatakas yung mga ginagawa ng mga katulad yan, nung may plaka na 7 at na-document at naipakita natin sa balita. Pero ang problema dyan, Atty.Sal, the possibility na balikan itong mga traffic enforcer kasi lahat ng government agency dumadaan sa Senado, sa Congress, lalo na kung budget ang pinag-uusapan. On that note, Atty.Sal, what if balikan whoever is the senator involved? Hindi na pangalanan at hindi pa nila naman alam kung sino talaga yung senador na yun. Paano kung balikan yung pondo nila, Atty.Sal? Una-una, hindi ako naniniwala na ginagampanan nila ang trabaho nila kasi nakalusot Kaya yun ang sinabi ko, may telepono may walkie-talkie, pwede lang karangan nyo. Pangalawa, ang gawin nila, 5,000, mga 5,000 ang pere, gawin mo 100,000. Pag ginawa mo 100,000, wala nang papasok yan. Hindi lang, tanggal ang lisensya at kulong pa. Pag ganyan ang ginawa mo, kailangan talaga kamay na bakal Ubra mga Pilipino Pag pinagbigyan mo, talagang lulusot at lulusot. Kaya lang gawin natin. Nagpa-hair follicle drug test kasi that was the first District Representative Paulo Duterte. Noong huling bahagi ng Oktubre, ay isinagawa ni Congressman Polong ang test bilang pagsunod sa hamon ni Vice President Sara Duterte. Drug test sila, pamilyang Duterte. Negatibo ito sa 7 iba't ibang uri ng illegal na droga. Matatandaan, attorney, kasabay ng pagpapadrug test ng kasalukuyang congressista, hinamon na ito si PBA Party's Representative Migs Sograles na sumailalim na rin sa hair follicle test. Sa hamon na ito ay kay Congressman Polong ay nakakabenepisyo ang publiko dahil masisiguro na ligtas at hindi gumagamit ng anumang illegal na droga ang tumatakbo sa anumang pwesto sa gobyerno.
Attorney Sal, you take the initiative ng mga Duterte sa drug test na ito. Okay yan, ang problema mo, yung hair follicle test na yan, paano kung kalbo? Walang hair. Ano? I'm not sure kung pwede ba yung ibang buhok sa ibang bahagi ng katawan, Attorney Sal. I'm not sure. At alam mo, Attorney Sal, sa Office of the Vice President, alam mo ba, may 7 officials ng OVP. Sa mukha ng buhok to. May ba naman tayo, Attorney Sal, 7 OVP officials ay pinalalagay naman sa lookout bulletin order. Ano mo sabi mo dito, Attorney Sal, is a desperate move ng Kamara at ng mga detractors ng Office of the Vice President? Talagang sa kahit anong paraan sila ay pinipersecute, Attorney Sal. It's another way of persecuting the Office of the Vice President, not just the Vice President. Hindi na tayo nagtataka dyan. Talagang ganyan ang gagawin ng mga yan. Hindi ka tatantanan yan. Tuloy-tuloy yan. Sa akin naman, nangingiti lang ako sa ginagawa nila. Kasi sila naguhukay ng kanilang mga paglalagyan ng pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon, sabi ka. Kanta. Wala ka. May pahabol na text message dito, Attorney Sal. Sabi dito sa mga nagtatangka o ng pigilan ng kanilang investigasyon sa Kamara. Sabi dito, Attorney Sal, hindi daw magtatagumpay sa masamang hangarin ang mga magpipigil sa kanilang aksyon. Unti-unti na raw, Attorney Sal, nakikita ang liwanag. Ang tanong niya, Attorney Sal, anong masasabi mo? Sila na ba ngayon ang korte? Ano sabi niya? Hindi nila mapipigilan ang ginagawa ng investigasyon na kalit uot ng tao. Pag pinagpapatuloy nyo at ipagpapatuloy nyo ang ginagawa nyo investigasyon na wala namang problema yung investigasyon eh. Basta nasa tama eh. Pero pag illegal, ang ginagawa nyo, ito, hindi kayo hindi magtatagumpay.